Hello guys, and I'm here again to our new reaction for today. Ang reaction natin is regarding about do sa sinabi ni Ka-Eric regarding CCP, NPA, and Mendiola Massacre and the party list. So maganda tong topic na to dahil kasi is related to the history and on social matters pagdating do sa party list. Lalo yung mga party list na pinoboto natin na hindi natin kilala. Alin pala sila sa CCP NPA. So, ito yung sinabi niya. Let's do it, guys. Massacre ay utos ng CPP, NPA, NDF. At nandito ang buhay na witness. Kapilip, ito na ang pagkakataon na magsalita ka. Sa harap, narinig na ito sa interview mo. Ang si Philip Picasiano ay Regional United Front Commission ng Metro Manila Regional Party Committee. Nasa command post siya na mangyari ang Mendiola Massacre. Kita lang, sir. Na-unda spot ko siya pero kailangan nyo marinig siya. Oo, nandun ako nung sa command post ng CPP noong 1987, January. Ang naalaman ko doon, pagkatapos nagpulong ang mga top leaders ng CPP, meron palang nakatanim ng kami, CPP, doon sa hanay ng pwersa ng gobyerno, mga pulis, sa hanay ng pulis at militar, meron mga sparrow, mga kasama namin na armado at pinaputukan ang mga magsasaka. So galing mismo sa hanay ng CPP, ganun karumal-dumal ang mga CPP. Sino ka, Kapilip, para malaman nila kung sino itong kaharap nyo na kasama namin? Hindi po ito ordinaryong kadre lang. Dati ako nag-organisa, kami nag-organisa noon bilang Regional United Front Committee. Kami nag-organize ng lahat ng bagong alyansa ng makabayan, Nationalist Alliance, at pati na rin yung JAJA. Nauna yung JAJA, Justice for Aquino, Justice for All. Marami pa kaming mga inorgisa. Metro Manila Regional Party Committee. Yes, sa Regional United Front Committee. Okay. So alam nyo na ngayon kung bakit kami naninindigan. At alam nga naman mag-invento si Kapilip, walang maskara, walang mask. At ito'y inilantad na niya. At inuulit niya na sasabihin, ang pagbomba sa Plaza Miranda ay hindi ang huling pagmasaker sa sarili namin mga kasapi upang magkaroon ng kaguluhan ng bansa natin. Naulit ang Mendiola Massacre sa Asyenda Luisita at naulit ito sa Kidapawan sa Mindanao. Same style, may dalang baril, may mga pampaputok, pampasabog, may NPA na nakalubog. I-create ang mga kaguluhan upang pilitin ang pulis sa sundalo na barilin ang mapayapang protesta daw. Pero ang nag-joke kami rin sa CPP, NPA, NDF. Narinig nyo ang patotoo ni Kapilip Picasiano, dating kadring nasa Metro Manila Regional Party Committee ang sakop ng pagkilos, particularly sa Regional United Front Committee. At sila ang nasa command post bago magkaroon ng putukan doon sa Mendiola, at itong dahilan kung bakit siya tumatalikod sa armadong pagkilos at pagpapabagsak sa gobyerno. Wow! So, guys, narinig nyo yun, na yung sinabi ni Ka-Eric is regarding Mendiola Massacre. And di ba ang inactive natin lagi si Marcos ang gumawa ng Mendiola Massacre? Actually, ang Mendiola Massacre, under Cory yan kaso yung mga malalaking media, tinutukoy pa rin si Marcos. So, fake news siya, di ba? So, ngayon, binubulgar na nila about Mendiola Massacre. Yan. So, NPA sila. So, dating mga kadrian, guys, so, dapat ilagay, i-change yung history about Mendiola Massacre, Katapawan Massacre, diba? Inulit-ulit nila yun So, asan yung malalaking media? Hindi nila binabroadcast. Kalokohan talaga. Kaya dapat, maalaman nila about yung sa CCP, NPA, sa mga parties. Punta tayo sa isang video doon sa party list naman. Oo, na hindi sila bahagi ng CPP, NPA, NDF. Sa araw na ito, March 29, ipinapanawagan namin kina Teddy Casiño sa mga party list ng Kabataan Party, Gabriela, at pati na ng Alliance of Communist Teachers, ang ACT, at iba pang organisasyon na pinanggalingan namin, bagong Alyansa Makabayan. If they are professing to the whole world that they are not supporting or part of the CPP, NPA, and DEP, kondinahin nila at itakwil ang karahasan at terorismo ng CPP, NPA, and DEP at manawagan sila ng totoong pagkapangkapayapaan. Itakwil nila ang armadong terorismo. At palakin na itong, yung sina-challenge nila na kondinahin yung CPP, NPA, yung mga binotong mga party list. May sina-challenge sa ni Ka-Eric itong mga karapatan, bayan muna, yung ACT teachers, diba? So, ang dito kasi, hindi nila makundina yung CCP-NPA. Kaya, yun yung mahirap doon. So, yung ngayon, nakikita na natin yung katotohanan, nabubulgar na yung katotohanan na which is, ano ba yung Mendiola Massacre? This is a massacre, this is Mendiola. At pinagtitira nila yung mga nagarali. Kaso, ang umarap dyan talaga is yung mga NPA pa rin. Sila ang mga ng paraan na magkagulo-gulo yung ating bansa. Ngayon, nagsalita na yung dating kadre at nagplano doon sa Mendiola Massacre. Dapat ma-record sa history natin. Kasi ayaw talaga sabihin yung katotohanan. Kasi, syempre, may kanya-kanyang political allies siya at political interest. Kaya ayaw sabihin. Ngayon lang sila nagsasalita para ituwid yung history. Diba? Saka ano ba ang CCP-NPA? Yun yung ano yung mga ginawa nila about sa ating bansa, sa mga nangyayari ngayon. Ngayon nga, buti yan, nagsasalita na sila eh. Hindi na sila yung... dati wala silang instrument to speak out. Kasi nga, halos lahat ng mga media ay hawak ng mga negosyante. Yung mga negosyanteng ayaw sa gobyerno. Diba? Ngayon, itong SMNI, siya, fair yung media niya. Pro-government siya, sabihin nila. Kaso, sasabi niya yung katotohanan. Yun yung maganda doon. Kumbaga, andun yung fair media practice. Yung iba kasi hindi na fair eh. Tumitira pa sila eh, di ba? Kaya nga nakakatawa na lang eh, di ba? Na itong mga importanteng mga details ito, hindi nila binabroadcast, which is important sa ating history at sa ngayon para malaman nila at ma-inform yung mga, lalo na yung mga kabataan natin na sumasali sila sa CPP-NPA. Okay guys, ito lang ang aking reaction. Maganda nga yung nangyayari. Nagsasalita na yung mga kadre, nagbibigay na sila ng information, ini-inform nila ano ba ang ginagawa ng CPP-NPA sa ating mga kabataan, sa mga party list nila. Sana huwag na natin ibote yung mga nanalong party list nila, yung mga dati ng party list, huwag na ibote yan. Diba? Ginagawa na lang nilang parang negosyo yan. Kumikita sila dyan using government funds. Tapos, sinusuportan nila through the armadong pakikabaka, di ba? So, yun lang. So, guys, if you really like this reaction, guys, please like and share and subscribe to my channel. We'll do reaction on these social events sa ating bansa. So, this is Benji again, signing out, and have a great day, guys. Thank you so much for watching. See you again on my next video.